Liver-Aid Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, mga Bicolano sa Manaparte-kan Mundo. Welcome po sa programang Anhapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan asin sarong isyu malinawan. Di po mga tugang sa indong programa sa DCGB Radio. Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa Manaparte-kan Mundo hanggang po kitang alas 9 nin pag-aaga. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang po yan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday kita magbabago, tanganing maugmangatay kay puan po nasabayan ng proteksyong liver. Liver-Aid Silimarin Capsule, ang Liver-Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver-Aid, antioxidant po na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa daw na pag-inom kang Liver-Aid, pwede pong mapugulan o babawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ini sa pagpugol kan paghubag kay ni. Mas maray po na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ang boses ka na babae yung gari pero may bagong karaygos yun na de. Ari yun, gari pero may bagong karaygos. Gari maugman Valentine's niya. Ade, gari iling ko, ang Valentine's niya maugmahon sa ano. Basta araw ka, ang gari, maugma siya eh. Sabi ni MJ, di mo niya pigaan dagit. Loko man na MJ ni Mina. Alright. Excuse me po. Alat ko na to si Manong Red. May buhay na Manong Apod. Hello Manong Red. Hello. Morning. Hello. Yeah. Nailing ko so sa DPWH may nakalagdo ka na uplan tanino. Yung sabi mo. Baklas. Uplan baklas. Sa dayuto nitong truck. Hindi ko sabi yung balat. Ako ang tatangkaso niya sa nahiling ko ligi. Gari, papanoon sa truck? Mga 5 truck ngayon na araw gaito? Sa diyot. Sa dayot? Kung ikaw pang iba ka ito. Talaga? Oo. Talaga sinda. Lipungan. At ako sabi mo ba, kakauronon mo so Comelec. Comelec at mga pros and cons and everything. May mati mo na ako. Iyo. Comment. Okay. Sige. Bye-bye. Yun ito, update. Nailing ko. Nailing mo? Okay. Talaga ha? Okay. Oo, sa date pa Sa date. nailing ko. Hindi akong pirasin dapat. Sa nailing ko sa rolaan. Saan mo nailing parte? Saan mo nailing? Sa may Arani sa City Hall. City Hall? Okay. Ngayon, baga dyan sa office kang Comelec, baka correct. Baka may mga instruction muna. Okay. Baka kang pangudtuha. Yan. Okay. Sige, bye-bye. Manliksyon ang mata ni Manong Ridge, sabi. Sabi ko nga ni, ngunyan aldaw, mga tugang susog sa naging pahayag ni Chairman Erwin Garcia, no? George Erwin Garcia kan Comelec. Ngunyan dati ming aldaw, pupunan mga tugang ang Operation Uplan Baklas, no? Uplan Baklas asin campaign kontra bigay. Wow, magayunon pagdangugon. Adi, Oplan Baklas.
Operation kontra Bigay o campaign kontra Bigay. Ini kayang aldaw, sabi ko nga ni kasuba ko duman sa programa tang Morning Hirit, this is the first day mga tugang of campaign for national positions. Mapili kita kidosing senador. Mga tugang sa maabot tabing Mayo 12 na eleksyon. From Feb 11 to May 10, 90 days iyan na campaign period para po mga tugang duman sa mga kandidato sa pagkasenador. Kasarabay na mapoon mga tugang ngunyan ang kampanya officially kan mga party list na saropoan sa tuya na iboboto. Yan, okay? Iyan tabian mangyayari ngunyan na aldaw. So lokal, day pa man po iyan mga tugang kasarabay. Day pa man tabi kasarabay iyan mga tugang sulukal. Tas sinda sa lokal, mapuon po sinda March 28 hanggang May 10. Yan. Kaya, Jasmine, apo daw tabi sa Attorney Balesa, takauron ta mga tugang ang Regional Director kan Commission on Election. Apo daw nga tabi ta. Kauron ta mga tugang si Director Juana Balesa. Maray si Jasmine pag sugo-sugoon dyan ta. Medyo, basta, di ko aram, pag ma-Valentine's na medyo nauyang pala ini. Dahil man niyang kaiwal, sabi ni MJ, dagit nga niya. Iyo, kauron ta mga tugang ang Regional Director kan ali ko nang di nakauron ini, ali ko nang di nakauron ining sa kuyang amiga ang Regional Director mga tugang kan Comelec, ali ko na pating di nabibisita ini sa opisina niya. Nag-text lang kami kaso apon, Tangon niya na aldaw, sabi ko nga ni, first day of campaign kang national position, asin po, so sabi ni Chairman George Garcia, mapuunda tabi so Uplan Baklas asin campaign kontra Bigay. Nasa linya po mga tugang ang magayon asin mahigos na Regional Director kan Comelec. Attorney Balesa, maray na aga po. Maray na aga, Henry, at maray na aga po sa kinig natin sa sa DCGB. Dapat pala, so term na magayon, inopdir ko lang sa imo, baka madangog ni Attorney Bunaw. Ay, lintik ka. Contest. Okay. Karahuman sana po. Anyway, Attorney, Yes, Director, ngunyan pong aldaw first day of campaign. Duman muna po kita sa campaign kan mga senators. Ano po Yes, ang mga panuntunan kan Commission on Elections tabi in general sa bagay na ini? Ay, nakulon po kitang panuntunan sa campaign. Apa. So, right now, ang kailangan lang po talaga is, yung mga poster streamers ninda have to comply with the required sizes. Iyan. And it should be posted only in common poster area. Iyan. Okay. Yes, okay. po. Yeah. Pag posted po sa common poster areas, gusto sabihin po, Attorney, na kapag identified na kita sa mga munisipyo, asin syudad sa probinsya, kung saan po ang mga common poster area. Tama po? Iyo po, nagpaluwas na po kita kayong listahan na yan. Actually, na-post na natin yan sa social media at napadala na natin yung Election and Barangay Affairs Department at available po ang listahan na yan sa mga opisina namin. Yes, oo. Nasundan ko mananggad po ang sarong alokam na post nindo. Pero ano pong mga areas po anger exempted na bugtakan po kan mga posters po ninda, Attorney? What do you mean exempted? Sa common poster area lang talaga pa dapat yung designated namin. Ikaw kaya pa ako kinababasa na hiling na pag ihanda po nakabugtak sa private property. Oo, definitely. Ano po yan? Pwedeng halion o bawal po yan? Kung nasa private property po yan at may authorization or pinayagan po yan kag sa diri, pwede po yan ibugtak maski anong klaseng campaign materials ninda, including din po kahit na anong sizes. Kahit po sobrang laki, pwede pong ilagay ninda dyan sa private property. Pero kung or residential area. I see. Okay. Regardless po kung saan ang location ka, Attorney, ano? Iyo po. Basta private property. Iyo po. Nagtugot ang tagsadiri kang lote o tagsadiri kang building na yan. Iyo po, oo. I see. Okay.
Ano po ang magiging purpose ta kang Oplan Baklas? Ano po ang guidelines po sa bagay nan po, Director? Nagpaluwas na po kami ng guidelines ano. Gabos po na election officers naming ngunyan nagkakaigo ng operation baklas ngunyan alas 8 ngunyan na po. So ang guidelines ninda is halion po ang gabos na election campaign materials na posted outside common poster area sa public spaces. Opo. So kung igwa po yan dyan sa mga kalsada, dyan po sa may mga bridges o kung sa mga kawad ng kuryente, sa mga kahoy, haralion po yan gabos. Oo. Opo. At ang campaign materials lang po na halion for national candidates lang po Yes, So yes, yung mga yes. picture po ni mga local candidates nitong nailing dyan na nagbabarag baragalbag Nagbarag-barag. barag-barag dahil po pahalion niya. Anyway, gari, sinda po, properly instructed man kung anong posters po ang dapat halion, tabi attorney, ano? Definitely po, definitely. Oo. Okay. So meaning po, ang tatanggalon ngunyan sa mga nakabugtak sa bako common poster area na pagka-senador or party list. Tama po? Iyo po, opo. Senador and party list lang. Okay. Halimbawa po, sa mga party list na kabugtak man sa private property, pareho po ang treatment ka, attorney? Yes po, kung nasa private property yan is at the same time, meron yung authority from the owners. Aha. Wala po kita magiginibod dyan. Iyo. Pero po ang mga, halimbawa nga barangay hall, mga walls dyan sa palibot, Ralion po pinagbabawal yan, yan. kung dahil po yan common poster area. Opo, okay. Igo po kuan an iba na natada po tagari dahil lugod inorderan kan COMELEC although central office ang nagkuan kaan ang nagpo ng nag-origin ang order. Data po taday da pwedeng gari an tumanggal sa mga posters naan so nagbugtak tabi na supporters ng kandidato. Actually, igwa po kami ng directive sa Indayan. 3 days before the start of campaign period, haraliw na po nindayan. So, kaya lang sigurado, matagas po ang mga payukayan dahil nagsurunod. Oo. So, kami ngunya na po ang mahali. And at the same time, pag nailing po namin na just in case po, sa masunod, magkaagpa kamo dyan, papadaran kami, nimi kami ng surat. And within 3 days, haraliw nindo yan. Pag hintayin nyo po hinali yan, that is already a presumption na kamo ang nagkaagkayan at papailan kamo kikaso. Ayon, opo. Pwede maging grounds for disqualification ng kandidato? Yes po, kasi that's grounds for disqualification including filing of an election offense case. Ayon, okay. Paano kaya, attorney, sabi kan kasuhapon kampig istorya ko ini na nababasa ko sa News from National. Gari, siyempre, pag inang ginibukan COMELEC ngaya kariba sa ibang mga partner agencies, siyempre, may gasto po sa gobyerno. Ayun ang gad. Kumpara ko ng matanggal, so nagburugtak po kayan. O di, Actually, saro po sana yan na sa gigibo nimi na na i-charge nimi yan sa Inda. So that's why ngayon nga po is nag-aalat po kami ng abiso hali sa Manila kung i-charge nimi yan, kikiluhon nimi yan o katawan nimi yan ng kung ano ang ginastos nimi dyan. Aram mo ang kaibahan dyan, taga COMELEC, taga DNR, taga DPWH. Yeah. So binayadan po ang mga tawag kaya ng gobyerno para magkarali lang kaya mga illegal campaign materials na yan. oo. Taso, ang apot ko ani po sa attorney, so disposal po baga kayan? Yun ang gad po. Plastic baga yan? Opo. Saan po nadarahon Normally, iyan kang recycle po nita iyan. I-recycle, oo. Yes po. Pag Minsan po may naghahagad po kayan sa muya. So, lalo sumandara ko lang billboards o tarpaulin. Oo. Ihagad po yan minsan ni mga naalala ko po digdi sa ligas minasuluan. Yeah. Tinaunimi po duman para magiging temporary shelter ninda. Iyong man. Pwede po na attorney i-open sa ngaya. Halimbawa, nagbabaklas ka mo dyan. So, to mga iba-ibang mga partner agencies, partner nindo, nagbabaklas dyan. May nagrani, hagadon. Pwede nga pong samuya nante. Atop ko lamang. Dahil po muna. Dahil po muna. Gigibon po yan na ebidensya laban po duman sa kandidato. I see. Okay. Iyong mananggad. Iyong mananggad. So, pag kuha na ito, ko anagabos o na-record na, saka pwede iyan na i-dispose. Depende po sa sitwasyon. Yes po. Oo. Kung magpa-file po kami ng kaso, lalo duman po sa kandidato, dahil may yan i-dispose. Pero kung mayo po kami ng
directive or di kami po ning prima facie case na napailan ning kaso yung isang kandidato o sa iyang supporter, Opo. yan po i-dispose po nimi, and based on the discretion nimi is pwede Oo. po nimi iyan Oo. na itao po sa charity, o kung sisay mahagad i-document lang po nimi based on disposal procedures nimi. I see. Okay. Ano po ang dapat takasuhapon research ko kwanto sa election code dabi gusto ko lang po ma-appraise Giraray. Ano po ang tamang sizes po sa campaign poster ni national position kasabay ang party list? Okay. For posters, 2 feet by 3 feet. 2 feet by 3 feet. Okay. Yeah. Okay. And yung yung mga streamers ninda 5 by 5 by 8 feet. Yes feet po. po yan, attorney? 5 by 8. 5 by 8 feet. Streamers, So okay. even yung ikakaag po ninda sa headquarters ninda, it should Opo. be 5. Ayun. 5 by 8. Okay. So, kasabay po sa party list, attorney? Yun ang po, gabos po yan. Okay. Unpictured po, may patakaran kita kaan ko na baka ginamit ng picture. So, kanakiom pa siya o ngunya nagurang na siya? Bahala na siya po. Kung ipaparitokin niya po yan, kung gusto niya po na iparitokin yan, ipa-crop ninda, bahala na po siya kung ano gusto niya ikaag dyan. Baka sabihin na misleading. Then, anapo na lang po ning kandidato, ilingon ninda so personal tsaka so nasa picture. Then maging basehan na yun para da iboto nag-mislead sinda sa picture pa lang. I see. Okay. So, ito po ang off-plan baklas. Yes Ano po po. ang SOP, ang regulasyon attorney pag-abot sa campaign kontra bigay? Ay, medyo duro na ko lang. Mahiwas yan. Meron po kita ngunyan. Apo. Actually, magko-convene pa lang po ako tomorrow nung ating Committee on Contra Bigay kasi Apo. may bago po tayo ngunyan na tututukan. So aside from both buying and both selling, saro po sa tututukan nita ngunyan is yung abuse of state resources. Ayun. Meaning, Ayan. abuse of state resources. Ano po, Yes attorney? po. So paggamit po ni mga fasilidad, kwarta ning gobyerno, ning tao ning gobyerno during campaign period para po mangampanya o gamitin sa pangangampanya ning sarong ilihedo o sa iya po na sinusuportahan na kandidato. Okay, so yung mananggad. Pag nasa pwesto kaya sa imang resources. So, Inanggad po. So advantage po yan sa iya. So kami ngunyan, saro po yan sa tututukan nimi. Opo. Tama ba, attorney? Ining mga programa kan gobyerno na ipinagtatao bilang ayuda, ano pang treatment kaya? Yes po. Meron tayong regulations dyan, yung sa mga AIX na yan, TUPAD, AKAP, etc. Oho. So, during campaign period po, yung mga officials po ay prohibited po na pumunta po during or yaon sinda during the distribution, including po sa mga kamag-anak nila within the second degree of consanguinity or affinity duman sa distribution. Dai po sinda papayagan. Dapat ning DSW na yaon sinda duman. I see. Okay. Di ba may akong nahiling ka ng mga papel na nag-irikot-ikot sa palibot Opo, yung mga tupad na yan, Yeah. yung mga pandok po ki politiko dapat haraliw na po yan. Ayon. Supon ngunya na campaign period tabi na attorney dapat araw ka. Campaign period po. Okay. So aside from that, itong both buying, both selling, yan ang mga pagbabantay ka ni state resources. Yes po. Ano pa tabi, attorney? Kaaram kung aram mo man tabi na lalo na pagharanin ang last day of campaign, ang burotohan talagang yaon po dyan, ang labanan. Yes po. Oo. So actually magkakaroon din po tayo ng money ban. Ngayon po minomonitor na natin yung pag-in-cash or pag-withdraw ng mga kwarta po na more than 500,000 at pagbababarya nito ng 50, 100 pesos hanggang 500 pesos. I So see. bibantayan na po ni Mian. We already have coordinated with
yung sa bank natin plus yung money laundering council para po bantayan ini at i-report po ini mga yung mga movement ng kwarta po lalo po ni mga politiko o nag-run po for public office. I see. So pag nag-withdraw ka, attorney, 500,000 above, naka-record Yes. yan? Naka-record na po yan sa mga bangko and the bank are mandated to report it po. Ay, send po ma-report. Kasi po ma-report. Sa money laundering council po. I see. Okay. At i-report din po yan sa amin sa COMELEC. I see yan. So, gari, duman, magkakaigwa kita ba? Basis for investigation yan, attorney? Yun po, oo, kung unnecessary po yan. Plus, of course po, yung kung makikita nyo po is kung yung may mga warehouses po na sobrang lalaki, andun po is ginagamit na po yun na storage facilities ng mga campaign materials, including po ng mga pagkain, inumin at may kasamang campaign materials. That's a presumption po na po yan, mag-i-engage po yan sa both buying and both selling. Kasi po, hindi lang po kwarta ang bibantayan ni Tangonya. Yung pagtatao po ni mapagkakan, ning ayuda, etc. That's a form of both buying. Okay. May mga instances baga po na naghahagad key exemption tabi, attorney, sa COMELEC? Yes po. Ano po ang meron po yung actually po, yung DSWD po, was granted an authority po or exemption po dito sa mga AKAP. Itong AKAP, I think, I have the list. I just don't have the list right now. So, meron akong listahan. Yun. Pero yung mga LGUs kasi, meron din pa rin po silang mga social services na ini-extend na nailing ko nga digdi mga tulong-dunong. Yun hindi po kasama pa yun sa exemption. So, kung ang LGU po, lalo na po tumatakbo, yung LGU po magdi-disburse ng funds using this kind of social services, is kailangan po nindang mag-request for exemption sa COMELEC Manila sa Law Department. Ayun. So, this will serve as a warning na para may oras pa man. Kung lokal na gobyerno yan, pwede po mag-apply pa, attorney, may oras pa. Actually, yung natin, yung tawag mo dun, yung deadline natin, until today po. Ay, until today na ang pag-apply. Yes. So meaning, kung di ka na nag-apply, tapos na, wala na. Dapat Tingnan suspended. natin kung pagbibigyan pa po ng commission. Pero based on resolution, hanggang February 11 po yung pagpa-file ning request for exemption dito po sa mga social services na dapat nilang gawin. I see, okay. Ano pong mga, pero kanso na-mention mo pong mga example, ano pong iba pang mga acts nin sarong kandidato, national or local position man, na makaklasify po siya nagari vote buying, or naghahagad siya nin suporta hali sa tawo sa in exchange of goods and services po, attorney? Yes po. For example po, yung isang LGU na lalo na po si Mayor tumatakbo po ning pagka-re-election is dakulon po siya na hinire na job order. Yan. Saro po yan. So, mailing ninyo, ano man ang gibuhon ka mga job order na yan, lalo na election period. So, kung dakulon po isang araw kaya. O di kaya, for example, ito po si incumbent natin o sa inyong sinusuportahan, inalaw niya po yung paggamit ng facilities po, yung government facilities po para gibuhon po na for example yung mga sasakyan during po sa mga campaign sorties, inalaw niya po yun paggamit ka to. Bawal po yun. I see. Okay. So kay Puhandig, tama ba, attorney? Kung ang sarong botante o tultol na sudadano nakahilingkaan, gusto magreklamo, ano po ang pwedeng gibuhon? They can, one po is, meron po kami yung sa Kontra Bigay Committee, meron po kaming email address, meron po kaming Facebook page, at meron po ang opisina namin open din po para tumanggap niyan, ng mga reklamo yan, and we will act on it. Kailangan lang po is fully documented po.
Ayon. Opo. Kailangan bang under oath attorney ang complaint or dokumentado Yes lang? po, sana under oath. Oo, pero kung wala pong abogado sa sarong lugar po, for example, talagang wala pong notaryo publiko dyan, ang samuya pong election officer is authorized to administer the oath. I see. Pag nagreklamo siya duman, so election officer na mismo mapasumpa duman sa Yes complainant. po. Opo. Yes po. Pwede pang kumilik maghiro moto proprio investigation sa sarong kain na sisay. Nagiro na iling ligari nakasulod-sobra na. Yes, we can do it. I see. Okay. Nasa Okay. amin po yan. Actually, we can even motu proprio investigate, motu proprio file na complaint against po dito sa mga nag-aabuso. Okay. Isingit ko lang po ini na sarong texter. Sabi niya, Hen, pakitapot po, dapat ba sa campaign poster ng party list kasama ang picture ng nominee para makilala ng botante? Hindi naman nire-require yun eh. Oo. Oo, pero kung gusto niya ilagay po yung mukha ng nominee, much better. Oo, iyon man ang ano. Oo. Pero dahil man under sa batas, dahil man po kayo po nasabay sa nominees kung sa raysay. Yes po. Ngaran lang. Technically po, kasi yung nominee, hindi naman po yan kandidato. Ang kandidato yung party list. Ayun. Yun ang pigbubutuhan, attorney? Yes yung po. party list. Ang Opo. pigbubutuhan. Okay. Ini po, ang medyo crucial kaya po, attorney, inan, pinbibagang gari, kung sa tuyang nasyon, in general, ang tungkol sa vote buying and vote selling. Kung sabihon, so nagpapabakal, pwede po itong kasuhan o ireklamo? Ang Yes boto? po. Oo. So nagpapabakal, so nagbabakal at nagbabakal, duwa bagay yan. Iyo po. Yan. Opo. So kung dahil ka nagpabakal, di ayos ko ta, di ba? Di Oo. kitang vote buying. So, Oo. may meeting of the minds yan. So gusto sabihin, nag-conspire ka mo na mabakal, nagpabakal. Iyo. So parehas ka mong may kasalanan. Oo. Alimbawa ngayon, tinawanan akong kwarta. Di ko man siya binoto. Ano po ito? Konsideradong vote selling? Ganun pa rin yun. Nagtumanggap ka, no? Tumanggap ka pa rin. Ayun. So, klarado po. Ano? But ang maganda po dyan is, especially po yung tinauan, Oo. he can be a witness Ayun. and testify Mm-mm. and be put under witness protection program. I see. Okay. Yun ang pwede. Pwedeng mangyari. Kung siya talagang, gari nga, gusto magreklamo. Ano? Yes po. Oo. Okay. So, pero dapat matindog siya dyan kay Kwan. Firm, tabi na yan so nangyari. Yan po. Totoo yan. Oo. Oo. Okay. Say, aside from common poster area, sabi kang texter may nahiling da po kita every election na ang mga campaign posters nakapako sa kahoy. Ano pang patakaran ka, attorney? Actually po, bawal yan. Saro po yan sa tatanggalin natin kasi may violation yan sa DNRR circular sa existing laws natin. Ayon. Okay. Oo. May kung po kita, attorney, about environmental concern. Ikaw po kitang regulasyon kan COMELEC na dapat ang mga posters or tarps dapat biodegradable? Yes po. We encourage, although hindi naman natin mandated, we encourage po all candidates to use an eco-friendly campaign materials. Yung recyclable o di Opo. kaya biodegradable. Kaya as much as possible po, pinuprohibit natin yung pag-use ng mga styrofoams, Yeah, ng mga yeah. plastics, those that cannot be recycled. I see. Magayon po yan, pero dahil man talaga kay specific na nga band ang non-biodegradable, attorney. Yes po. Oo. Oo. Basta kaya pong i-recycle sana. Pero pag nailing talaga namin na day naman talaga yan po pwedeng i-recycle, haliunimi yan. Mawal Ay, po talaga yan. Yan, Rob. I see. Okay. Halimbawa po ang sarong kandidato para senador na nag-igwakis parehong size na susugduman sa regulasyon yaon na po iyan sa dayaan nakasurat ang vote, hiday lang tinanggal. Okay lang po, attorney? Basta parehong size? Yung senador? Palibang para senador. Ang poster nga 2x3 man, pero haloy nang binugtak niya iyan dyan, before pa, nag-start ang campaign period, allowed daw iyan tabi na arog lang kaya? Basta nasa common poster area yan. Pero kung maski mayo yan yung vote, pero kung kung wala yan sa common poster area, hindi po yan nasa private property, Opo. alihon po nimi yan. In so far as we are concerned, yung pandok po, yung pandok mo lang po, yung picture po lang po ni is nangangampanya na yan. Yeah. Yung manang ganda. Alright. Uni po kaya, taga-remain na recall akong istorya, news ka nung minaging aldaw na, tama ba? Pwede maklaro yun, attorney, director. Ang barangay official, kapitan or kagawad, basta barangay official, pwede mag-iba sa kampanya tabi?
Ayan po ang inaano natin, kasi meron po ang they are public officials. Yeah. So, i-clarify pa namin yan, kasi for me, hindi sila pwede kasi there are public officials. Oo. Those who are political in nature, hindi naman kasi based on natin, on law, is supposed to be itong mga barangay officials, there should be a political. Yeah, correct. Wala correct, po sila dapat nakikilingan na kandidato. So, dapat hindi sila sasama sa mga kampanya na ganyan. So, antayin po natin yung pronouncement dyan ng COMELEC main office as to whether or not barangay officials are allowed to actively participate po during the campaign period. Lalo na po is mag-engage into partisan political activity. Ayon. Yeah, pag sinabing partisan political activity, kasabay diyan po Director halimbawa si barangay official ang leader sa barangay ni Poncio Pilato na kandidato. Oh yes po, yan ang tiilingon po Anita. Dahil pa ako masyadong... Dahil paano? Dahil pagkitang klarado ka na ganyan. Gray area yan, So far, halaton po Anita yung talagang pinaka-pronouncement po ni Chairman about that. Kasi medyo hazy yan meron kasing duwang point of view dyan. So, halaton na lang po Anita, Iya, ta sigurado yan iluwas man sana ang lalo na pag-abot sa karampanyahan sa lokal. Talaga na sa barangay, yan po talaga ang pipuntahan ning kandidato. Okay. Ang pagtaw ni okay na, naklaro mo na ni kang kasabagoy na ang pagtaw nga kibagas, pinadarhan mo kibagas pinadarhan mo kay araw kan. It's a kind of vote buying tama yes, anything of value po, kahit to na candy, bawal po yan. Di mo lang mga pinadulsi si Kwan. Yun ang God. Oo. Kung ang tatawan mo po siguro so nag-iiba sa imo sa pangangampanya kitubig. Pwede yan. Pero kung house to house natatao ka po ning candy o di kaya ning noodles o ning sabon, food buying na din po yan. Iya, opo. Norin nga ni po nag-effect pagkahapon, norin po nag-effect so hiring and firing o hiring daw in firing of government employees. Yes po. Yung ban on appointment will start po. Ban on appointment lang po will start po March 28 pa po. Ayun. Pero yung transfer and detail of public officers po, nag-start na po yun as early as January 12. Ayun. So any actions po sa laog kaiyan any movement delikado. po ng tao ng public officers is kailangan po mag-undergo ng exemption dito po sa opisina namin. Opo. Sa regional office lang po gusto mo iyan attorney Yes po, sa regional office po, kung ang transfer po is within lang po sa region. Pero kung ang transfer po is intra-region po, magkakaiba na pong lugar. Sa law department na po yan sa Manila. I see, okay. Attorney, klarado na po din akong hapot unless na kamo po sa COMELEC may pangapudan tabi sa publiko, paano magkakatabang ang publiko sa indupang kampanya sa bagay nini. Go ahead po. Yes po, we call po yung public to be vigilant po lalo po dito during the campaign period po, lalo po sa pag-start po ng campaign period sa local sa March 28. We encourage you po to take your part and participate po na ito pong mga kandidato natin should not abuse our state resources specifically po, so you can report it po sa amin sa COMELEC para ho magawan po natin ng action kaagad. And at the same time po dito po sa mga kandidato at sa supporters nila, pakiulay lang po na MES, please paki-post lang po sa indong sa common poster area ang sa indong mga posters at streamers. So wag na po tayo mag-violate. Ayusin naman po natin ang ating kapaligiran. I see. Oy, attorney, pasensya na may nag-log reading text may na-declare na daw po kitang mga election hotspots tabi sa Bicol region. Kahapon po we were able to identify the numbers po. Numbers. Meron po tayong mga election hotspots. So we were able to hindi ko nakuha lahat yung numbers pero meron po na tayong at least 2 under red category.
meron po tayong nasa orange category. I think it's 48. 48. And nasa, yes, yellow category po. Ay, orange category po. Opo. Orange and yellow category. Opo. Anong pagkakaiba po kan mga red, orange, and yellow, attorney? Yung Nasa yellow po red. is Oh. may intense political rivalry po dyan. Yung yellow. Okay. Okay. Yes po. Oo. Okay. Yung mga areas naman po na orange category, intense ang political rivalry dyan. At meron po ng presence ng communist terrorist group. Ayun. At Okay. yung red category naman po is intense po ang political rivalry dyan. Meron ho dyan ng presence ng communist terrorist group or ng partisan group, armed group. At the same time, may history po dyan ng violence. Ayun. Opo. No rin po nindo, attorney, iluwasan mga pangaran kayo ni or Ay, sir, pwedeng pasensya iluwasan? na, no? Number lang po ang nilalabas namin right now. Walang pangalan. Matagal na po kami nagbibigay niya. Number lang po ang kaya namin ibigay. Buong pangalan amin na lang po. Ayun. Okay. Okay. Ano po ang mga kasarabay niyo ding mga sangakan gobyerno sa monitoring, attorney? Ay, dakulon po. So, sobrang dakul po, lalo na po ito sa kontrabigay. I think mga more than a dozen government agencies like DSWD, CSC, COA, DILG, Opo. PNP, AFP, NBI, etc., including po private sectors tulad po ng Philippine Association of Law Schools, Opo. NAMFREL, Lente, and even po PPCRB. I see. May posibilidad po na may ma-declare na area na under COMELEC control? Hopefully, sana wala. Pero kasi pag ang area po is under red category, Opo. may probability po na ma-declare po yan na COMELEC control. I see. Lalo na if mag-escalate po yung situation dyan, yung peace and order situation. Opo. Attorney, ang grabing kwarta po, anong kategorya yan? Pero po, iyan ang sinasabi natin. Pag ako lang kwarta, intense ang political rivalry dyan. Sigurado ubusan kay kwarta dyan. Sigurado yan. Alright. Attorney Valesa, salamat sir. Madam, maray na aga po sa sa COMELEC. Good luck po sa Sendo boss. Thank you po. Alright. Thank you so much. Mga tugang Attorney Maria Juana Valesa, Regional Director, mga tugang kan Commission on Election sa nagkaperan niya tong hapot ngunyan pong aga. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:20 na. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may pigro builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrola. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Bukon kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Tuhod, siko, baywa,
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisan na ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 8:30 na po ni Naga. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kaiba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Dali lang po. Basahon tamo na sa mga reactions. Ngunya na pagkaaga. Henry sa Amerika, sabi digdi, sa Amerika po, dai mo mamalisyahan na may eleksyon, tawara ki mga posters, tarpaulin, streamers, at warang soundtracking ki mga kandidato. Yung mananggad, nagkandidato si Donald Trump mananggad kang enot. Di ako nahiling ng mga posters sa dinumanan niyang mga lugar. Sir, pag nanggana po ang artista sa Senado, ika-cancel ko na ang pagiging butante ko. Bala ka. I-ready mo na ang cancellation mo. Tagari, araw ka ng abutan mo. Okay. Good morning, Henry M. Maray palugod sa mga tarpuli na tinaranggal. Ipanauna sana sa mga pobre. Agree ako dumang kay madam. Pwede pang may atop yan. Alright? O sige po. Basta itong tandaan nindo ha. Mga tugang vote selling, vote buying, medyo magabat-gabat. Mga tugang ang mga pinalidad kayan. And pwede po ka muna magreklamo kaan sa mga opisina kan Commission on Elections. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya po mga tugang ang dagdag na report. Kasabay si Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga para antabay. Makakauron niya tungo niyan si Congressman Fernando Didi Cabredo. Napagaraman niya to. Hali pa sa na, nagpamanila pa sa na. Iyawan na naman digdi. Ngunyan, yawan siya digdi sa barangay Tumulin ta BBP sa compound kay ning Ligaw Community College. Dahil tayo digdi na pinatugdok na covered court o gymnasium kung sa inauguraran, blessing in inauguration sa ngunya na pagkaaga. Yaon digi si salang totolo si Congressman Fernando Didi Cabredo and sirig pa maraman niya to sa iba pa na mga good news para digdi sa tercer distrito Canalbay. Kong, good morning po sa ibong nalinya si BP Henry Sangco sa DCGB. Apo, Kong, maray na aga. Good morning. Yes sir, maray na aga po. Kung pwede po matawan mo kami ki istorya pa paano po nindo na nakuha, as in paano po nagibo yan na proyekto yan? Okay, kan nakaaging taon na pag-deliberate kang budget naman sa Kongreso, napangakuha na ko ng 20 million na alokasyon. And
nag-uron kami ni Mayor Tainando Gonzales. Apo. And napag-urunan, napagkasunduan, minaduwa na magpagibo ng gymnasium. O, ini tabi, naiiba ini, tabi BP. Sa ang iba, nagpapagibo kay gym, 150 million. Apo. May mga ongoing digdi, pero lagad ini 20 million sa natabi. Aha. Pero may mga bit pa ining kulang, kaya nga sabi ko, dudugangan ko pa ining 10 million. Aha. Sabi ko kay Jimmy, may site development ini, may kuyan. Magiging air conditioned. Nakulain tabi, 20 million lang. Pero garantisado, magayon ang proyekto. Tig para kuyan mi talaga ni Mayor Gonzales. Apo. Ano mi so DPWH na papagtama-tamaon talaga sa kwarta. Nganing makagibo kami kay gymnasium na magayon talaga sa tamang kantidad. Apo. So, dugdugan na sa nini. Magayon pa ining maritabi. Yeah. BP. Apo. Gusto sabihin tabi, kung may kulang pa ikang nahiling dyan na dapat idagdag? Iyo tabi, oo. Mga accessories naman sana. Ayun, oo. Okay. Kagantay ni ki air condition, so asintada. And dakot pa kami mga ikakagdigdi na Opo. mga magagayon. Oo. At saan nga ni po, kung nabarangay ang location ka, kan proyekto mong an? Okay, sa barangay Tumulin tabi ini, pero nasa compound ini. Sa compound ini kang Ligaw Community College. Ay, wow. Okay. Di, multipurpose. Magagamit siyang maray tabi kung iba-ibang, iba-ibang mga purpose tabi. Iyo, multipurpose tabi ni. Mga ining tabing Ligaw Community College, magayon na ang ano ka ni, ang mga building nigdi. Igwadiging mga 3-story, 2-story. Apat na building tabi ining Dracula na yaw nigdi. And ini tabi, magayon na ang pigigibo minigi ni Mayor Tainando Gonzales. May ko parke na pigde-develop sa laog. Aha. May mga pananom kami digdi na sa mga maabot na taon, siguro mga 5 years, 3 to 5 years, Dracula na tabi ini. Apo. Mama, ining ko yung tabi, ang konsepto mi kaya digdi ni Mayor Nando, na ang mga eskwelahan baga nahiling na sa internet, sa TV, ang mga university sa Amerika. Apo. Ikaw mga kahoy, ikaw mga pananom. Iyo. Ano? Iyo man talaga. So yung gusto mo digdi, alam mo ang mga ini mga kahoy, kuya ini nag-produce ini ng oxygen. Nakulao na bagay na para mag-stimulate kang brain. Nakulao na bagay yan sa mga estudyante. I see. So kaya magiging magayon tabi ning lugar ng Maray ini. Ya iling ni Jimmy ini may mga pananam kaming pigkaagdigdi. Oo. Aram mo kung tama na mention mong iyan. Na-tour ako kan sa kuyang amiga duman sa Stanford University. Opo. Grabe ang building, palibot siyang kadakol na tinanom na kahoy. Yeah, niyo naka-landscape pati. Oo. Sa diyan ka to sa BU, sa Bicol University. Nakulon dyan gato ang kahoy. Nyaon dyan gato. So, Centennial Tree baga, so Akasya. Yes. Kaya eskwela kami nyaon duman ng mga istambayan may. Di ka man kung kiramduman sa Akasyang ito dyan sa Bio? Pag-una ko, yun na ito sa tigapod kong 224, bako pa mampalaan. Okay. So, ano pa ang mangyari ngunya na agatabi dyan kong sa Tumulin? High school na yan, compound. Digi sa Ligaw Community College, kuya nang tabi ini mo niyan, 32nd anniversary ninda. Ayon, okay. Anniversary. Ini ka to, ining Ligaw Community College, ang founder ka ni si Mayor Pacoy Gonzales. Sutugan ni Mayor Nando. Oo. Okay. Haloy-haloy na pala, Mayo? Tabi kong? Iyo tabi, haloy na. 32 years na. Oo. So kasabay man na inauguration mo kainin na multipurpose gymnasium naan? Ayo po. Okay, very good. So at least, maski po mauran o mainit, pwede na mag-ibuki iba-ibang activities dyan sa compound kang eskwelahan, pati ang barangay, ano? Iyo tabi. Exclusive ini sa Ligaw Community College. Yan, opo, okay. May plano ka pa tabi kung magpagibukan sa mga masunod na sa ibang mga lugar? Tuda kita digdi. Yeah. Halos natapos ta na sa mga
Kuya tabi, mga high school, ayun at barangay, halos matapos na. Nakagana ka to ni dating Congressman Nando Gonzales, tapos ako man, And munyan, diyan ako sa mga high school. Tapos naman sa high school, yung mga elementary naman. Oo. Kulang bagay kaya ining mga covered courts para correct, sa mga correct. aktibidad kan mga eskwelahan. Iyo, tama katabi diyan kung taaram ko kasaro ka man na naging teacher ka man. Importante an may mga lindong sa palibot kang school ta. Any situation, mauran, mainit, ano man ang sitwasyon, dagos ang activity basta may mga covered court kita. Iyo tabi, BP, ining lugar na ini para maano ka mga paradangog kang DCGB. Opo. Digi sa Ligaw Community College. Yaon digi tabi, tigitugdok man. Yung to Jimmy Ito ang TESDA, Ligaw City. Dakulaon tabi ini. Ini ang pinakadakula sa Bicol Region na TESDA. Garo na mention mo yan kung kang eno. Tama ba? Tama ba? Iyan na programa mong iyan na garo silbay mo nga sa pundukan sa General Appropriations kan enot? Opo. Na-mention mo ang kaito Ongoing mo yan. Oo. Yaon man digdi sa kataning ang PNP Provincial Office. Tapos yaon man ang BIFAR Regional Office. Iyan. Oo. Yaon man tabi tigatugdok mo yan so DILG Provincial Office. Oo. Yaon pa digdi so LTO Ligaw District Office. Iyan. Oo. Ano pa yan? Bureau of Fire ko, garo yung Bureau of Fire? So city tabi. City Fire. Ayan, LTO nga ni. So, pagkayon digdi, igwagamay diging so evacuation center, nahali sa Pagcor. Dako lang nagbubuto digdi ng mga edipisyo tabi, BP. Opo, okay. Balikan ko tabi kung so test the building mo, ano pa magiging function karon sa pinakadakula sa Bicol tabi? Ang gusto ko digding ikaag ng mga kurso, kung nga ni si Director, na so mga naiibang kurso. Oo. So, kurso na mataw talaga ning bakulang trabaho, kundi so, kuyan, training na patauning halangkaw na sweldo. Ayun. Halangkaw ang demand arog kang sa robotics, so mga pneumatics, human talaga so mga sa manufacturing, abo mo na kang mga linig-linig kuko. Ano pa kung gari regional training center? Bako lang ang pigain ko regional. Gusto ko sabi Southern Luzon. Wow. Oo. Yun ang pig-aim ko digdi. So mga ali sa ibang lugar, ali sa ibang lugar, digdi na mag-training. So halimbawa sa automotive, Yeah. Ngayon man na nagtuturo ng automotive digdi na so mga pangkasa. Gusto ko sa mga computerized na. Iyo. Oo. I see. Parang tawag demand tabi kaya na BP. Tama, kung ganing makahabol-habol kita sa global, di ba? Global demands, tama? Iyo tabi, makahabol kita Iyan da tang tao. Itigdi kung halimbawa, dako na makapag-adal, makapag-abroad, makadakula, maitatabang din sa indang mga pamilya. Okay. Kung salamaton po unless na may gusto ka patabing ihira sa mga nagdadangog. Wala naman tayo, BP. Basta ang congressman kan 3rd District ng Albay, padagos sa paghihigos para full na mga tao ang mapagsilbihan. Yes. Salamat tabi, BP. Yeah. Good luck tabi ko. Mayabol ako tabi, BP. Mayabol mangyari ini sa edukasyon. So, College Veterinary Medicine tabi da kung ano na development kayo. Gari, gasaro ka ba major sponsor kayo kung natata na establish ito digdi sa somewhere digdi sa anong lugar ito tabi ko? Tuburan. Yung Bicol University College of Veterinary Office. Veterinary Medicine, kuyan tabi, BP, ongoing ang construction. Send tabi kito kong, send man? Sa Barangay Bay and Barangay Tuburan. Paikot naman ng Pigdonar, so syudad ng Ligaw, ng 5 hectares, kang nakaaging aldo, binisita ni Mayor Nando Gonzales. Pahit ang trabaho. Opo. Kung medyo curious lang ako,
Ano tabi ang sekreto kung natagari makaskasong ka dyan mga patindog ki mga arog ka na building na yan na pang sabi nga ni pang matagalan mga landmark projects ta. Ang saro baga po sa pinaka-requirement kan dapat may lote. Ano pong pagigibon nindo diyan? Alam mo, ikaw kaming magayo na ibaanan ni Mayor Gonzales. Oo. Ang ligaw, siyudad kan ligaw, naga-land banking. Mhm. Nagbabakal ki mga lote nga mga strategic ang location. Okay. Kung igwang national agencies, because sabi mo nga ni, dyan sa Indo sa Legazpi, so, kaya nindo, so spill over nindo, you know, taon ligi sa ligaw, ligi sa ligaw, kung may national agency, na ngaipon ng lugar, tatawan din na kang syudad kan ligaw. And then kung, sa pagpatugdok, di ko kaya kami naging congressman, Iyo ano? Oo. So meaning nagpo-provide tabang LGU tabi kung kilaga. Iyo tabi, oo. Kaning Bicol University kang big kuyang ko ini big poder ko ini duman sa kongreso. Oo. Tabi, sinabi ko na ikaw kaming daga. Oo. Hindi mo pwedeng basta-basta ka sa namagi mo ki House Bill. Oo. Na dahil ka madadaga, dahil nga itutugro. Hindi ako kami. Uli niya ako digdi Uta. Di ba? Yung TESDA. Nag-propose ako sa Congress. Ngayon sa inyo, itutugtugin ko niya ako kami. Uni ako, korong ko si Mayor Nando. Ay ko kami naging 5,000 square meter. Taga. Yeah. Tanang alas lang ako ta, makaskasong ka mo makapatulog. Buda, di ba yaon sa inyo yan ang training center kan? Ano nga na, ang Bureau of Fire ba yan sa Kawakawa? Opo. Oo. Meaning? So, ang ano may digi BP, makulang ngayon ang mga dakulao na kandidato. Actually, ang pigkakagmi, di ba kung masyadong dakulaon? Yeah. So, tama lang. Ang kuyan may digi na ang kwarta kang gobyerno, di masayang. Yes, And yes. ang pigkakagmi tabi nga mga kwarta, so, pagkakatabang sa tao. And kipuan kang tao. Pagkakapag-develop ng komunidad. Yeah. Tawag ka ng TESDA, dakulao na bagay ini. Ining gymnasium sa Ligaw Community College, dakulao na bagay ini. Iyo po. Ano? Iyan na DILG, iyan na kuyan, BIFAR, Regional Office. Ano? Kuyan tabi iyan, iyan ma-create tabi yaning foot traffic, ma-create yaning mga economic activity. Nadakul ang matatabangan ng mga tao. Yaw sa mga parapadyak, mga para-tricycle, para sira, ano? So mga naglalaba, mga ordinaryong tao tabi, maghihinamang dyan. Dyan sana sa BFP, pag may guwang training dyan, so mga aling sa ibang lugar, nagpapalabas hinda. Dakul tabi nabubuhay. May nagsisirinda. Di ako nagsabi kang sa mga dakulao ng mga negosyante. Kung nilang ng mga kasaradayan, yan ang mga pag-iisip ni Mayor Nando. Ngayon ang dapat matawan na yung mga sige sa ng ayuda. So sige sa ng paralad. May importante yun yan ako biping ipapaabot sa tao mo niyan. Sige ang libot ko, pigo paliwanag ko ini. Kung pwede, paliwanag ko ini mo niyan. Alam mo, Bipi, ikaw kitang krisis sa mo niyan. Dahil lang ini, ding may nagtataramga ni, pero sa totoo, ikaw kitang seryosong krisis na nangyayari mo niyan. Alang kawon tabi, di pang barakalon. Yeah, correct. Ang presyo kan orig, 320, 340. Di ko nga 350. Ang sira, 200, may 300. So mga primerang klase, 500, 600. Ang bagas, 54 ang kilo. Ang upo, 150. Ang karabasa, sa 40 pesos ang kilo. Isay man tabi ka na matagal na pobre. Nagapot nga niya ako sa bulot. Isay niya ako dito sa Indo, kumikita ng 500. Ay ngayon kung di pasilon man ngayon na 500. Tama mo, BP, 500. Kung ikasarong ina, masarong maguran, pagkaaga pa sa mga aki o mga eskwela, tira na sa nang matatada sa 500 mo. Ano pang ibabakal mong isira? Ano pang pagkaon nilo? Ano pa sa pambayad mo sa kuryente? Ano pa sa pambayad mo sa tubig? Ngunyan tabi, BP, anong nangyayari? Naluludakol ang tao, ang nalulubog sa mga lending.
Ay, Sabi ko iyo, nga yung wala manangad, na niya ako pati. Utang. Wala na pati BP mo niya ning akap. Wala tayo da. Sinasabi ko sa mga tao, lalong-lalo na sa mga sabulot, ang solusyon man sa naya ko dyan, kamo mismo ang magtabang sa sadiri nindo. Ipunta sa awag ang ginibuta kang pandemya. Yeah. Tanong ka mo, magkaigo kitang produkto pagkaon sa komunidad. Yun yung ang gibuhon mo yan. So, pasalamat ako talaga, aktiban mo yan ang mga tao. Iyo po. Mahalin mo sa Facebook ko. Dahil na nga ako nagpo-post, sinda na. Ikatag na sana ako. Pipiling na sa kuya na nagtatrabaho, sinda. So yun tabi, BP ang sitwasyon mo niyan. I see. So kay puhan kita ba kisarong persona na mag-lead Buda, tao na may tama ako ang pagkasabot ko. Gari may conviction na magiban sa rong bagay para kita mag-asenso. Gari arog masana po ka ng ang direksyon Bako man sa nagtabi iyan, BP, ang gusto ko, sinda na mismo, pigpasabot ko sinda. Ayon. Niya ko, mag-aktiba ka mo, ipadago sinda ang pagpursige sa buhay. Dahil mawala ng pag-asa. Yeah. Tama, so, tama. niya ako mo dyan. Ining sitwasyon mo yan. Dahil man kamo madadara na tawang kamo 2 kilong bagas, 3 kilong bagas. Bako man yan. Kamo mismo ang mag-iro. Oo. Opo. Oo. Okay. Kung salamaton po, good luck. Good luck tabi sa gabos. Salamat tabi, BP. Salamat. Opo. Okay. So yan tabi, BP, si Congressman Fernando Didi Cabredo, and siguro mapo na so okasyon digdi sa Barangay Tumulin. May waso ni palang first time pinamakalawag digdi sa compound ng Ligao Community College. Yan tabi, BP, mga dagdag niya itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Alright. Salamat, Jimmy, sa report. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Kasabay po si Joshua Bino. Joshua, good morning. Kamin. Good morning, BP. Good morning sa mga paraantabay. Napasyar kita digdi sa Bicol International Airport o BIA sa Barangay Alobo sa Munisipyo Candaraga, Albay. Unsain confirmed. So, tiga pabot sa tuya ka nagkapirang mga nagalaog lawas digdi na medyo piyot mananggad na access road talalaog digdi sa airport magpoon duman sa primerong gate kan Bicol International Airport asirin digdi mismo sa ikadawang gate sa may pirtahan na kaining aeropuerto. May mga piga kalot tabi dyan tabi BP piga busa nin semento layuan sa kabitan kan poste nin ilaw. Sa pakipagurong tango niya na pagkaaga kay Madam Cynthia Tumanot, ang area manager kan kaap digdi tabi BP rin nakastasyon sa Bicol International Airport. Implemented ini kan kaap Central Office. Ang proposal ninda, ang ilaw sa gilid, okay. Sa tinampo, kundi posible dahil sa budget concerns, kinagtabi ni Bipenri sa tahaw, kung manigilid, alternating ngayaan mga poste, siyempre, mas dakulan kakaipuhanon. Kaya binugtak inatabi BP Henry sa tahaw ka na tinampo. Supposedly, ang target completion kay ni sigun kay Madam Tumanot ngunyan na February 2025. Alagad, araw kay ning panahon, medyo nagkakaiguanin delay sa implementasyon kan patrabaho dahil ta sigida man ang bulos kan oran or aldaw. Kung kaya sa ngunyan, may mga luhok dito sa tao kan tinampo, may buhos ng konkreto. Gusto sabihin mo, ang proposal kan kaap sa Bicol, ang ilaw sa gilid? Oo, so initial proposal. Kang ina-implementar due to budget constraints, binugtak na lang kiilaw, ibinugtak ang ilaw sa tahaw? Tahaw. Okay. Anong klaseng ilaw yan? Solar. Solar. Okay. Bako daw yan, Gary. Anong sabi? May napot si Ma'am Cynthia kung baka kuha na yan? Hazard iyan sa mga bihikulo na mga makaskas dyan sa lugar naan. Buda, pira mananggad na linya nin tinampo ang nakaplano dyan? Ang sigun kay Ma'am Tumano, tayo na putangan kung aday man makaka-cause din na inconvenience sa flow kan traffic,
pag natapos na ni BP sigun sa iya, dahil man da masyado, sadit man sana, ang konkretong tigbuhos, sa iraro man sana BP Henry, tapos itong konkretong ito, duman ikakabit, so bakal bagang sadit na poste. Okay, ngunyan. Tapos ilaw na siya, nagari letter Y. Oo. Maniga ibog. Sa tao ka na tinampo. Ngunyan lang talaga, sigun kay Ma'am Tumanot, nailing niya man, na medyo piyot-piyot lang na tinampo. Baka mananggad kung maging kanyan, hazard yan ta. Siyempre, highway yan, di ba? Di kaya may figure kaya akong mga tinampo na nadumanan ko na pasiling sa highway. Kung may ilaw mananggad, sa tahaw kan tinampo. Kaya di ko pa na tatandaan eh. Anyway, tama lang nga ng proposal ng Madam Cynthia. Sa gilid pa lang. Oho. Okay. So, ano yan? Dapat tapos na pala yan? Patapos na ko ta? Patapos, ang target completion, February 2025. Kung apektado man, na maraot na panahon, kaya medyo, syempre na, may delay ng diit. Pero, sangon yung KBP, nakaburungos na sa konkreto, sa rarom. Oo. Tapos, ikakabit na lang, so, posting may ilaw, and after kayan, makakabit naman kan perimeter fence diyan sa access road, palalaog na rin sa airport. Okay. Ayan, BP, na sitwasyon na digdi, na mahiling taan na gudak na porsyon sa taho kan tinampo, magpuon baga digdi sa may inat na gate. Sundo yan, BP Henry, digdi sa gate na mismo, sa laog kan, malaog ka na mismo, sa airport. Sundo dyan, sa tahaw ka tinampo. Okay. Yan, BP, na programa pala na yan, na implementar kan central office kan kaap, dahil sa pag-iguron taon niya ng pagkaga kay Madam Cynthia Tumanot, ang area manager digdi sa Bicol. Joshua Bino, kay bago si Boy, DCGB. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balikan ta mga tugang. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sandali lang. May reaction kita. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes, sir. Basta nadalaw mo ko si Congressman Cabredo. Nangirarabong ko kan magayon niyang record. Okay. Puro sa nagsasabi. Sabi. Yeah. Anpo, yan sa nasa DCGB. Opo. Pero ang kita nag-aarap po tabi, puro sa nagsabi. Yan. Yes. Yes. Ginagalangan itong Bishop Jewel Bailon. O, sabi baga. Iyo baga. Yes. Sabi. Inapunan ko tabi ang gabos na basta mag-apod sa DCGB, puro sa nagsabi. Okay. The morning. Kailangan magpo. Opo. Iyo tabi. Salamat tabi po. Okay, bye-bye. Okay. Salamat. Alright, thank you yeah. Alam mo, hindi mo nahalata ko ba nanggan kay Kwan? Kay kong Didi. Tabi. Tabi, di ba? Alright, Karen Ala, may dagdag na report. Karen, good morning, Karen. Yes, VP. Live man tabi ako digdi sa Barangay Mararoy, Daraga. Kung saan personalmente na binisita kan DCGP News, ining paabot ka sa hapon na conference sa Spillway na sinabing kadakulan mga basurang nakatarambak. Ngunyan tabi, VP, kumpirmando na agad na kadakulan mga nakatiriwangwang na basura digdi mismo sa tubig kan Spillway na kung i-determine kang majority kan mga basura, puro mga plastic bottle nin mga soft drinks. Ngunyan tabi, VP, may nakaulay kitang nagmamanihar kan sarong meat shop or lechonan digdi sa may kanto sa nakan Spillway. Susok sa ipigtaong payag ni Madam na abo na magpangaran. Tiglinigan pa sa nadatabi iyan kan Barangay Mararoy kan mga nakaaging di pa man naaluyan. Para palan VP, pag minauran, iyo talagaan nangyayari na pigluluwa ng gadhali digdi sa matalimon kan Spillway. Ang kadakul na mga basura na iyon iyan na mailing mo na ang pigtutururo hali data BNVP sa ibang barangay, kaya ang nangyayari, minatambak sa mga maawot na gilid-gilid, nagiging stagnant na sanaan dyan. Dangan talagang, kung i-observe mo siya, dapat talagang
Pipirot Dapat lamang talagang kang nagpagaling regular ka. ang pagharakot kan mga basura. Takon makusugunan ka sa ibipian kuran, kumapaw ang tubig digdi, dakulaon ang posibilidad na makarayat na nga digdi sa tinampukan Maruroy, ining mga basura, arog daakan sa pagbagyong Pipito. Pipirot lamang ako kanahiling ko sa mga basura di satellite monitor ta. JBT. Grabe man ini man na. Oh, Nato sen hali ang kuan na yan, sen ang origin ka na tubig naan. Bako day man ang kipino, bako day man iyang ki, diyan talaga nagupot nun sa lugar nan, day man ki bang hihalianan, igwaw day. Iyan di hindi ko pa na-confirm, pero ang sinabi sa kuya kan mga residentes digdi para na yung kahayat, iyan ang mga basura, bako man talagang ali digdi sa Maruroy, ali daan tabi VP sa uro-inutan pang lugar, na ianod pasiring digdi sa spillway. Nya may salog diyan sa taas kang spillway. Madam, excuse me tabi, madam, may salog po digdi sa may ano kang spillway. Sa taas? Igwa po, ma'am. Igwa da po, VP. Sen hali? Sa inhali po, madam. Gumang sa Poktol. Poktol. Puktol? Opo, VP. Haling puktol? Oo. Gusto sabihin mo, haling puktol, saan minaagan pa? Yan sa may mga harungan? Puktol rin siya pala niya na hali ano? Kaso rin pa data ba Joshua? Iyan, kari ng mga basurang an. Hello, VP. Kaso rin pa mga basurang an dyan. Tangaran po baga, hinakadan ang kang pigdred siyang kang inot. Ang saramon sa Kuya VP, minabot ko pa man sa nainikan sa pagparauran. Na. Kang mga inot, tiglinigan na talaga kan mga opisyal may kan creek barangay da dyan Manunoy. sa may creek na link sa Sagumayon River, halipan sa Balaguer. Iyong mananggad, nasusog ko na Karen. Thank you, Ma'am Ruby. Diyan kaya, naramdaman mo Karen sa dumayan mong basurahan? Duman sa between kaya na PNR, buda itong sumaharong diyan sa may T. Perez Street. May creek diyan, Balaguer. Luwas iyan dyan sa may itaas na parte, pasiring duman sa may Puktol. Minaluwas naman ang gadyan. Nasusog ko na. Takunday, ang gibon mo kutakang unday kung nasusog tulos, lalakawan mo ang phone dyan, susugon mo ang salog para mai-report mo kiklaro. Roger, tabi VP. Balikan ko tabi iyan. Mapay tapos mapusali. Bay na paglakaw at tabaka. Bata, madiskuid ang legs mo dyan. Dahil ako pantalon ako, VP. Di, maski na kaya ka magkutabaka. Maranggosan ang legs mo. Roger, tabi. VP, Patahabo ko na maranggosan ang legs mo na gari, ano yan? Gari, ano nga na ito? Gari so... Nalimutan ko lugod sa ngaran. O basta, nasusugta na, may drainage daw dyan, wetland, dapat na i-reclaim. Oh, may mga sources kitang nagkukuha kan report mo, nagsususog. Okay, dahil natabi ka magtabok dyan, kung baka suligs mo, kuritan pambata. Gari kuan bata gari ano nga spiga kaon baga na so ano ito spiga kaon baga na pangontras diabetes ano ito? So pigbugtak sa kusido ano ito John? So puti ang kolor nito. Nalingaw ang kulugod. Basta yun na. Ang yan. Labanos. Uyan ka na naman. Labanos mustasa. Alright, sige. Ayan tabi VP ang sa Giraray, ining mga basura hali da tabi ini VP sa man ibang barangay na ianod pa siring digdi sa spillway kan Maruroy. Oo, tam problema para diyan pag para reclaim da nasulat sa drainage kaya kun minabaha grabe sa bagtang. Sa kabaga. Tayo mananggad, iyan da ito, kahit to kang ako soltero pa, Shara, kung soltero pa ako dyan kahit to Karen, yan ako nag-aagi, nagmumotor ako dyan. Yan ako nagbibisikleta, dyan ako nagmumotor, nag-aagi ako dyan. Tadyan ko, pig-agi so kasunod ko, para na kami mahiling sa sentro, kibang tawo. Diba? Ang wetland protection yan sa tuya tabago mag-ula sa dagat piga purify mo na dyan. Problema pig para reclaim kan dating mga leader tamasunod i-claim na sa nasa inda yung mananggad. May mga tagsadiri na kan dati wala man yan eh.
Ay, nako. O anyway, sige tabi. O anong Yan, ibunta? Dapat iyan ang obheto katakaan tabi, Karen, mapahali tang basurang andyan. Roger Tab EVP, yaon na ako digi sa barangay Hulkan, barangay Kauro na si Maroy. Kapitan. Roger Tab EVP, tiga ala ta tabi wara pa, balikan ta po ini. Ayo, i-record mo kung ano Kung Roger, ano, Tabi. tapos dyan na, kung ano, sa mga masunod na programa, Roger, Tabi. pag-urunan tayo yan. Iyo. Opo. Okay. O Yan Tab sige. EVP, ang sitwasyon kan spillway digi sa Kung barangay balikan mo Maroy dyan na Daraga. hapon, i-report, isumada mo sa ko dyan na hapon, tultugon dapat tultugon yan. Roger Tab EVP. Iyo. Yan Tab Okay. EVP, Karan Alad, CCTV News. Salamat Karen sa report, tali po dyan sa luwas. Kapos Karen kita ki oras, gusto ko tang i-facilitate yan para po ma-resulta yan. O, si punong barangay dyan sa Maroroy. Public land da yan. Pig para i-rescue, ay, nag-resquat na kanay ko. May mga squatter na hanggang sa pinasinadiri ng mga tugang suluga. Ay, nako. Sige, Karen, ikuan mo tabi yan, ano yan, tabi, ano, kauro na si Kapitan, dapat mahali ang basurang iyan dyan, kung dai kan gayan ni Kapitan, darahon tayo yan kay Mayor, ano, kay Mayor John G. Ausian, ipadreds yan ta. Imagine, makasupugo ng panuki basura, naiko. Salamat kan sa pagantabay, mga tugang, mabalik po ko dyan alas 3 sa programang Pinky on My Baby. Goodbye, Marinaga.